Ano pala Karoon tulo din. pag tumawa ang iyong mata? Ano nun? Hinahanap 180 na lang. bawat mong tingin, ngunit ito'y napapansin. Karoon tulo din. Wala akong maipagmamayabang, forma ko pa simple lang. Sino ba ako ang dating sa'yo? Di ba mukha nila Tayo mo? bagay sobrang mong ganda. Ganda ka. Di ko alam hanggang Karoon ba yun? pinatay ko. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ang buhay o sinasakyan lang iyan. Di ko alam ang tumukol saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Okay, sarap mong kasama. Napapawi mga problema. Magaan dalhin, kay sarap lang tingin. Yun nga lang ay kaibigan kita. Akala ko mapipigil ko, pero lalong nahuhulog sa'yo. Nang iyong nabuking tinanong sa'kin, dapat bang pagbigyan pag-ibig natin? Mahalin, di ko alam hanggang kailan